Hi guys! Ngayong araw na to, i-unbox natin tong Seagate Expansion Portable Drive 2TB HDD portable hard disk ito. Gamitan ko ng gunting para mas madali. Ayan. Set aside muna natin. Ito yung lutod ng ganyan. Yung front niya ganito itsura. Open na natin. Meron siyang manual. So manual niya, tignan natin kung English ba to. May English din, kaya mabilis lang yan intindihin. Set aside natin. Paano ba to? Ito, tanggalin natin. Teka lang, pag-aralan ko muna paano ito i-open. Gamitan natin ng gunting. Ayun, gunting lang pala. Tapos ito tanggalin. Plastic cover siya. Ganito itsura niya. Seagate Expansion HDD 2TB. Tapos ito yung cord niya, power cord niya. Ganito yan. Ganito yung itsura. Ganito naman kadalasan yung mga portable hard drive. Tapos ito USB 3.0. Ganun lang. Mas magaan lang siya. Seagate. Meron akong Transcend. Mabigat. Ganito yung itsura ng Transcend. Matagal na to sa akin. 7 years. Parang ganun. 2016 ko to binili. Mas mahal to dati. Magkano nga bilhin ko nito dati? Itong Transcend. Pagkakaalala ko, nasa almost 7,000. 2TB din to. Made in Taiwan. Tas itong Seagate, tingnan natin. Made in Thailand. Assembled in Thailand. Try nyo guys. Baka gusto nyo bumili ng portable hard drive para sa mga files nyo. Pwede na to. Mas mura na ngayon. Hindi umabot ng 4,000. Magaan pa. Salamat sa panonood.